A'ud billahi minash-shaytanir-rajim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma baad, Mga magulang at mga kapatid sa panampalataya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat. At sa araw pong ito, bitin la ang ating pag-uusapan ay isa po sa mahalagang bagay na nais natin paalalahanan ng ating mga sarili na ito ang mga payo sa ating mga kapatiran sa mga nagbabalak o nag-iisip na mag-asawa ng pangalawa. Kaya, ang pagsapo natin ay bago mag-asawa ng pangalawa ay pakinggan muna natin ang mga payo na ito. Una, uh, ang pag-asawa sa relihiyong Islam ng pangalawa o yung hanggang pang-apat ay pinapahintulutan sa relihiyong Islam. Bago pa dumating o naging propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nandiyan na yan sa pamumuhay ng mga Arabo at sa hindi pa mga Arabo sa iba't ibang mga lugar na pinapahintulutan ang pag-aasawa ng marami. Ngunit dumating ang propeta sallallahu alaihi wasallam at ito ay ginawa niya o ginawa niya ng tinatawag na limitasyon at ginawa niya ng mga kondisyon. Nilagyan ng relihiyong Islam ng mga kondisyon ang pag-aasawa sa higit sa apat uh, higit sa isa. So mababasa natin ang sinabi ng Allah sa banal na Quran. Fanqihu ma tawbalakum minan nisaa'i mathna wa thalatha wa ruba. Fa in khiftum an Nisa. Ito ang sinabi ng Allah na mag-asawa kayo ng inyong mga magugustuhan ng isa, dalawa, hanggang tatlo o hanggang apat. Ito nabanggit sa aya na hanggang apat. Ngunit sinabi ng Allah, ito yung alalahanin din natin, ito yung pinahintulutan ng Allah. Ngunit sinabi ng Allah na فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدًا Kung hindi, kung فَإِنْ khiftum Kung matakot kayo sa inyong mga sarili na Maari hindi kayo maging makatarungan, ay obligado sa inyo na mag-asawa kayo ng isa. So ang pag-asawa po ng hanggang apat, yan ay nilagay ng Islam. Dahil marami sa mga sahaba may sampung asawa at nilagyan ng rules ng Islam na hanggang apat lang sa mayroong kakayahan. Ibig sabihin kung kaya ng isang tao na yung mga, mga kondisyon na nilagay ng ating mga ulama na ito yung maging makatarungan ka sa, sa kanya Uh, ito yung makatarungan na ito ay una-una yung gastos niya, yung sa pagkain sa bahay, ganun din yung araw mo, panahon mo sa kanya, yan ang nabanggit ng ating mga ulama. Uh, mga propeta, maging sa Biblia, hindi natin ginagawang katibayan ng Biblia, pero baka may nagtatanong, no? bakit pinahintulutan sa relihiyong Islam? Maging sa Biblia, si Propeta Abraham ay may tatlo at maraming asawa. Ganun din si Propeta Dawud alayhis salam, maraming asawa. Propeta Ismail o si Solomon, nabanggit sa ibang mga riwaya na 600 plus ang kanyang asawa. At iba pang mga propeta na sila ay may maraming asawa. Yan po ay nasa Biblia. At sa relihiyong Islam, nung dumating si Propeta Muhammad s.a.w., ito po ay binigyan ng limitasyon na hanggang apat. At binigyan din ng mga tinatawag na kondisyon na dapat ay nasa sa tao ang kondisyon na ito kapag siya ay mag-asawa ng uh, pangalawa o pangatlo, pangapat. Yan ay pinapahintulutan sa relihiyong Islam kung uh, nasa tao ang tinatawag ng mga kondisyon na nilagay ng relihiyong Islam. Okay, so dito po minsan, tinatanong natin kung bakit hindi matanggap ng ibang mga kababaihan o ibang mga tao ang uh, pag-aasawa ng higit sa isa. Unang-una, dahil ito sa nakita, narinig, ng mga ibang mga kababaihan patungkol sa ibang mga kalalakihan na hindi sila naging makatarungan sa kanila mga asawa. So para nagkaroon ng babae ng pobia, ng takot na maaring ito ay mangyari sa kanila. So dahil dito sa mga tao na ito, ibang mga tao na hindi sila naging makatarungan ay naging na uh, dahilan ito ng pagkatakot ng ibang mga kababaihan na kapag mag-asawa itong asawa ko ng isa ay maari itong mangyari sa akin. So yan isa ng mga dahilan. Uh, pangalawang dahilan, ay uh, normal sa kababaihan na nandun yung giran niya yung kahit sa mga sahabiya na tinatawag na dahil sa pagmamahal nila sa kanilang asawa ay gusto nila na sa kanilang kanilang asawa so normal po yan pero hindi natin pwedeng sabihin na ito ay haram ito ay pinahintulutan ng Islam hindi lamang ko sa atin maging sa Biblia yan ay nandyan, hindi natin ginagawang katibayan yan dahil ang ano natin doon kayo yung mga mag magtatanong sa atin kung bakit sa Islam pinapahintulutan uh, ito ay pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ito ay yung solusyon kung kinakailangan ito marami nakasanayan na halimbawa bakit ito, uh, sinasabi ko rin bakit kinamuhian din o yung ayaw itong tanggapin ng ibang mga kababaihan dahil ang nakikita natin na pinopromote ng mga hindi mananampalataya ay yung tinatawag na paggawa ng haram o yung zina halimbawa ang napapanood natin yung kabit ha eh yung yung mga kabit na pinapahintulutan nila yung mga pagmamahal na haram yung nagpagsisina pero sa Islam hindi hindi mo pwedeng paglaruan ng babae kung mahal mo ang babae ay pakasalan mo yan ang turo ng Islam kasi pag napakasalan mo yan yan ay tinatawag na obligasyon mo na mahalin mo siya ha ah uh, ito talaga tawag na uh, mahalin mo siya at ibigay mo ang kanyang karapatan pero yung mga paglalaro lamang o, kaya ay yung tinatawag na di ba sa atin marami ngayon na nagli live in na ito ay kahit sa relihiyong katoliko ito ay pinagbabawal na hindi mag na magsama ang tinatawag na hindi kasal so bakit dahil na pinopromote ng karamihan ng na mga napapanood natin ito man ay uh, ito man ay tinatawag na anumang mga klase na napapanood natin na mas pinopromote nila yung gawaing haram. Yung pag, uh, uh, pagzizina, pagtatalik ng hindi mag-asawa, yung mga kabit, mas pinopromote nila yon Sa relihiyong Islam, hindi po. Sa Islam, kung mahal mo ang isang babae, ay pakasalam mo siya. Yun ang tanda ng pagmamahal mo sa kanya. At hindi yung maglalaro lang. Marami, sa ibang mga lugar, sa Amerika, sa ibang mga ano, subhanallah, tausan na pinapanganak ng mga tao na walang, walang ama. Walang ama. Nasaan ang tatay nila? Wala. Dahil na-promote sa kanila yung gawaing zina. Subhanallah. Mas ginusto nila yun kaysa yung tinatawag na uh, tumanggap ng tinatawag na maging asawa na pangalawa. So yan ang minsan nagiging dahilan. Dahil sa kapapanood ng tao, yan ay mga nagpa-promote sa gawaing zina. Yan ang dahilan minsan na yung mga tao ay hindi nila tanggap ang bagay na ito. At ganoon din na natin na dahil din sa uh, natakot yung ibang mga kababaihan dahil sa naririnig at nakikita nila minsan na hindi pagiging makatarungan ng ibang mga kalalakihan. So tayo po ay magpapayo sa ating sarili at sa lahat na bago tayo mag-asawa. Ang pinakauna, bago mag-asawa. Ng pangalawa ay pag-isipan ng malalim, ng mabuti at hindi ito laro, hindi ito Uh, gagawin na tinatawag na panggagaya lamang dahil nag-asawa ang kaibigan mo nag-asawa yung uh, kapatid mo ay mag-asawa ka rin ng pangalawa hindi ito panggagaya lamang kundi dapat itong pag-isipan yung sigurado ka sa yung sarili alam mo sa sarili mo na kaya mo at ito yung tinatawag na hindi uh, ginagawang practice lang ha o yung sasabihin mo na subukan ko nga hindi ganun kasi buhay ito, pinag-usapan dito eh. Ang babaeng ngayon, napapakasalan mo ay, yan ay dinadakila. Yan ay inalagaan ng tatay at nanay niya. Hindi sinasakta ng nanay at tatay niya. Alagang-alaga ng nanay at tatay niya. Ngayon ay papakasalan mo. At kung hindi, ah, sabi nila hindi naging maayos dahil gaya nga sinabi, sinubukan lang o kaya nakigaya lang, ay iiwan mo. Hindi yan parang jacket lang na kapag hindi mo gusto, itatapon mo. O yung pagkain na kapag ayaw mo ay, di ba? Subhanallah. So, yan ay tinatawag na dapat bago ka mag-asawa ay isip mag-asawa ng pangalawa, isipin mo na maraming na maraming beses. Yan ay tinatawag na hindi mag-aasawa ka dahil sa panggagaya. Hindi ka mag-aasawa ng dahil sa susubukan mo lang. O yung tinatawag, kasi haram na mag-asawa ka tapos iiwan mo yung unang pamilya mo. O kaya nag-asawa ka tapos nalaman ang unang asawa mo at hiniling niya na iwalayan mo ay hiniwalayan mo. So ngayon, sino ang hindi na, hindi ka naging makatarungan doon. Bakit? Kasi yung babae na ito ay ipinagkatiwala sa iyo ang kanyang sarili. Ang kanyang mga magulang ipinagkatiwala nila ang kanilang anak sa iyo. Ngayon, dahil sinubukan mo tapos hindi kinaya o kaya ay yun pala napat sa sabi mo sarili mo mahirap pala ah, tapos sasabihin mo iwalay ko na lang itong isa o yung pangalawa so bago ka mag-asawa ay isipin mo ng maraming na maraming beses ikaw ay magistikhara ikaw ay manalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala at isipin mo na hindi ang pag-asawa hindi siya pang-practice lamang at hindi yung panggagaya lamang o kaya ay sabihin mo na para sabihin ng mga tao na ako ay lalaki hindi lalaki ang ganoon ang tunay na lalaki ay alam niya ang kanyang responsibilidad yun ang dapat. Bago, bago mag-asawa ng isang tao, alam niya, napag-isipan niya, at alam niya yung mga pwedeng mangyari, at ito'y napag-aralan niya, at dapat ay hindi lamang panggagaya. So, dapat alam natin yan. Pangal, pangatlo, uh, pangatlo na dapat na ano ng tao, isipin ng isang tao, ay uh, bago tayo mag-asawa ng pangalawa, dahil ito'y pinapahintulutan sa Islam. Marami kasi nagsasabi, Soon na sunna, sunna, sunna. Okay. Wala tayong problema doon. Ito'y pinapahintulutan sa relihiyong Islam. Pero bago natin, ha? Bago natin ang tinatawag na gawin, yung tinatawag na pag-asawa na ito na mubah, ay dapat ay ginagawa muna natin ang ating obligasyon. Maraming nasa isipan lang niya, nasa bibig lang niya ang sunna na pag-asawa pero hindi nagsasala ng salatul fajr o hindi nagsasala. Ang sala ay haligi ng Islam. Subhanallah. Puro ang ang alam lang niya na sunna, ang alam lang niya na sunna ng propeta ay pag-asawa. Subhanallah. Pero ang obligasyon niya bilang isang Muslim ay hindi niya ginagawa. Hindi nagsasala ng fajr. Ang obligasyon niya kahit sa unang asawa ay hindi niya ginagawa. Subhanallah. Bago tayo gagawa ng mubah, bago tayo gagawa ng gawain, gawin muna natin yung obligasyon natin bilang isang mananampalataya. Marami pa sa atin, subhanallah, ang babae, ang naghahanap buhay tapos may balak pang mag-asawa. Allahul Musta'an. Mag-asawa pa tapos sino maghahanap buhay? Baliktad. Nag-asawa ng dalawa ang naghahanap buhay ngayon ay yung mga asawa niya. La hawla wala quwata illa billah. Obligasyon natin, gastusan natin ang ating asawa, ang ating mga anak. Yan ang unang tingnan muna natin. Mga obligasyon natin, halimbawa, yung iba alam lang na nasunna, yung sunnah, yung pag-asawa, pero hindi nagsasala ng fajr. Hindi nag, uh, yung ibang mga sala, hindi nagsasala. Jum'a lang nagsasala. Tapos sabi nila, sunnah ang pag, pag asawa ng pangalawa. La hawla wala illa billah. yung yung tinatawag na parang pumunta ng masjid, nagsala ng sunnah, tapos lumabas natulog, hindi nagsala ng salatul fajr. Iniwan niya yung obligado at ginawa niya yung pinapahintulutan. Subhanallah. Kaya bakit subhanallah may, may mga tao na tinatawag na ang lalakas ng loob na ang naghahanap buhay ang babae tapos gusto pa mag-asawa ng pangalawa na subhanallah wala pang pang ano pang gastos sa kanyang pamilya sa unang pamilya pa lang nahihirapan na ang babae nga ang naghahanap buhay tapos nag-aasawa pa tapos ang pangalawang asawa yung pa yung maghahanap buhay sa kanya la hawla wala quwata illa billah obligasyon po natin ang tinatawag na gastos sa natin ang ating pamilya ang ating mga anak ang ating asawa so bago tayo gawin yung mubah isipin muna natin, ha? Isipin mo muna natin yung obligasyon natin. Yung mga obligasyon natin. Yung sala natin. Yung obligasyon natin sa unang asawa natin. Yung, subhanallah, na alam natin yung tinatawag na mga, mga paggastos sa kanila. Uh, ito yung mga bagay na dapat nating bigyan pansin. Okay, huwag tayong tinatawag na mag-step ng, nang uh, mubah na pinapahintulutan o oh, sabihin natin na iba ay yung sunnah pero iniwan natin ang ating mga obligasyon marami subhanallah hindi nga nag-aayuno yun lang talaga alam niya na sunnah hindi niya alam yung pag-aayuno sa araw ng lunes sa araw ng webes hindi niya araw alam yung pag, uh, ibang mga, mga sunnah kundi alam lang niya ay yung suna na pag-asawa. Pero sa obligasyon, la hawla wala quwata ila billah. Bago tayo mag-step doon, ay dapat sa sarili natin, ay naitatayo natin ang obligasyon natin bilang isang mananampalataya. Pangapat, ay dapat bago tayo pumasok sa bagay na ito, pag-asawa ng pangalawa, ay tanggapin natin itong obligasyon at panindigan natin. Bakit panindigan natin? Kasi marami nag-asawa na sinubukan lang. Tapos, pagka pa, uh, pagkasal, na nakita niya sa sarili niya na hindi niya kaya. So, hindi niya kaya ngayon. Iiwan niya ang una o iiwan niya ang pangalawa. Yan ay zulm. yan ay tinatawag na hindi pagiging makatarungan ay pinagbawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilan ang pamilya na nawasak dahil sa ganitong gawain na hindi naging makatarungan ang isang tao. Hindi niya tiningnan ang kanyang obligasyon at hindi siya naging uh, tinatawag na hindi niya pinanindigan, hindi siya naging matapang sa kanyang sarili, sa kanyang obligasyon at sinubukan niya ala na tinatawag na hindi siya naging matatag at hindi niya ito pinanghawakan. Kaya, ano nangyari? Hiniwala niya yung unang asawa niya at hindi siya gumagastos sa unang asawa niya. Zulm, hindi pagiging makatarungan. O kaya, pinagpakasal siya sa pangalawang asawa tapos, nalaman ng unang asawa niya, iniwan niya yung, unang, yung pangalawang asawa niya. Zulm, hindi pagiging makatarungan. Bakit? Pinilit ka ba ng babae na yun? pakasalan mo? Alhamdulillah, pumayag siya na pangalawa. Pero, bakit hindi ka naging makatarungan? Panghawakan natin. Kung papasok tayo, kasi sinabi natin, ay isipin natin mabuti. At kung pumasok tayo dyan, maging matatag tayo at panindigan natin yung obligasyon natin bilang isang tinatawag na uh, isang muslim na mananampalataya. Kung ayaw mo at hindi mo kayang panindigan ngayon pa lang, iwan mo na yan. Huwag mo nang pasukin ang bagay na yan. Kung ayaw mo at hindi mo kayang matiis base sa iyong karanasan, base sa iyong pagtatanong, hindi mo kaya ang bagay na ito bago pa lang, bago saktan mo ang babae, yung una asawa mo o yung pangalawang asawa, yung pangalawang asawa mo, bago masaktan sila, bago mawasak ang pamilya nila, ay iwan mo muna yan kung hindi mo kaya. Kung papasukin mo yan, dapat panindigan mo ang iyong obligasyon bilang isang Muslim. Gawin mo ang lahat na makakaya mo na maging makatarungan ka sa kanila sa paggastos sa iba pa. At kapag may iba kasi, yan ang karamihan, na mag-aasawa, tapos iiwan yung una, o kaya yung pangalawa. Tapos minsan may anak, tapos hindi gagastusan. O kaya, nag-asawa, hindi hiniwala yan, pero gumagastos lang doon sa isa, tapos sa isa hindi. Yan ay zulm na hindi pagiging makatarungan na napakalaking kasalanan kay Allah subhanahu wa ta'ala. At bilang panglima, ay sinabi, uh, bilang panglima ay maging mabuti ka sa kanila at maging makatarungan ka. Maging makatarungan. Bakit? Ang sabi ng Allah, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَحِدًا Kung hindi mo kaya, alam mo, takot ka sa sarili mo, alam mo, tinanong mo ang sarili mo na hindi mo kaya, ang pangalawang asawa ay fawahida. Obligado sa iyo na isa lang ang iyong asawahin. Kaya, dahil uh, tinatawag na ito ay uh, malaking obligasyon. At dito makikita natin na sinabi sa hadith ni Propeta s.a.w. li لِأ wa ana waan wa ana li ahli ako ang uh, ang pinakamainam sa inyo ay silang mabuti sa kanilang pamilya at ang pinakamabuti sa inyong pamilya lahat ay ako sa akin pamilya so dito makikita natin na hindi ka magiging tunay na mabuti kung hindi ka mabuti sa iyong pamilya yan ang isa sa batayan na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam merong iba na napakabuti sa kanyang mga kaibigan, napakabuti sa ibang tao, napakabuti sa tinatawag na ah, ah ka kaibigan niya sa opisina, pero subhanallah kapag sa asawa niya, la hawla wala kuwata, pagpasok pa lang sa bahay, iba na ang mood niya. Hindi naging maganda. Yan ay peke na pagiging mabuti dahil ang tunay na ah, katangian ng tao na magiging mabuti siya ay kapag siya ay naging mabuti sa kaniyang mga pamilya. Peke yung mga tao na nagsasabi na mabuti ako sa kaniyang pamilya. Peke yung tao na naging mabuti sa ibang tao pero pagpasok na sa bahay hindi siya mabuti sa asawa niya. Ang propeta sa Rasulullah niya kanin sinabi, ang pinakamainam sa inyo ay silang mainam, mabuti sa kaniyang mga pamilya. At huwag natin ipagmayabang ang pagiging mabuti sa iba. Kung sa ating, sa loob ng ating pamamahay, ay subhanallah, hindi tayo naging mabuti. Kung tayo ay mabuti sa ating pamilya, yan ang sinabi ng propeta sa sallam na tayo ay isa sa pinakamabuting mga tao. Okay. Uh, bilang panghuli, bilang panghuli, mahiiksi lamang po itong video natin insya Allah, ang mahalaga na tayo ng aral. Panghuli ay iwasan na hindi maging makatarungan. Iwasan na hindi maging makatarungan. Bakit? Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sa hadith ni ha sinabi ng Allah sa hadith qudsi na sinabi ng Allah sa hadith qudsi ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu sinabi ng propeta sal sallallahu alayhi wa sallam na sinabi ng Allah na o aking mga alipin ang hindi pagiging makatarungan ay ito ay pinagbawal ko sa aking sarili at ito ay ginawa ko sa inyo na bawal. Ipinagbawal ko sa inyo sa aking, sa aking mga alipin. Kaya huwag kayong maggagawa uh, ng mga bagay na hindi kayo maging makatarungan sa inyong mga kapwa. At sinabi sa ibang hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqi da'wat al-mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna Allah hijab." Itong hadith na ito, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay katakutan mo ang hindi pagiging makatarungan dahil ang isang tao na naapi. Hindi naging makatarungan sa kanya ang mga tao. Ang kanyang panalangin ay diretso kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi al-adim. Wallahi adim Marami na nanalangin ang babae dahil hindi naging makatarungan ng kanyang asawa ay ito ay tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang panalangin ng, ng babae na ito ay tinatawag na naapi, hindi naging makatarungan sa kanyang asawa, ay katanggap-tanggap kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero payo ko po sa mga kababaihan, huwag po tayong manalangin na masama sa ating asawa. Ngunit, ang payo ko sa atin ay manalangin tayo na maging makatarungan ng ating mga asawa, gabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at patnubayan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwag natin kalimutan ang panalangin palagi. Kapag tayo ay nagdarasal, huwag natin kalimutan sa ating na sa ating mga sala na tayo ay tinatawag na manalangin sa ating asawa. Dahil ang Allah ang may hawak sa puso ng bawat isa. Kapag tayo ay nanalangin sa ating mga asawa, nakita natin na hindi nagiging makataruan ang ating mga asawa at mahal natin ang ating asawa, lagi nating ipanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil nabanggit sa isa sa, sa, mga, sa mga ibang hadith na kapag ang, ang, panalangin ng asawa ay ito, tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala, bakit natin kakalimutan? Kung nananalangin tayo sa ibang tao, paano pa kaya yung asawa natin? Ipanalangin natin na sila ay patnubayan ng Allah, gabayan ng Allah, at maging makatarungan sila. Dahil ang Allah ang may control sa puso ng bawat isa sa atin. Maraming mga tao na hinintay. May babae, may kakilala ako. Ang asawa niya hindi talaga nagsasala, pero naging matiisin. Siyempre, mahal yung asawa niya. Naging matiisin, pinapayuhan ng pagsasala, pinapayuhan ng magsasala. At alhamdulillah sa awa ng Allah. At marami na yung panalangin, alhamdulillah ngayon ay nagsasala na. Huwag tayong mawala ng pag-asa sa mga kababaihan na uh, hindi agad yung hiwalay tayo, agad hiwalay tayo, agad hiwalay tayo. Hindi, isipin din natin yung pamilya natin, yung mga anak natin, yung buhay natin. Uh, maaring lahat tayo may pagkukulang. Ang lalaki o babae may pagkukulang. So dito makikita natin kapag mahal natin ang isang tao, huwag natin silang kalimutan sa kanilang sa ating mga panalangin. Huwag tayong manalangin na masama sa kanila. Dahil ito'y pamilya natin, asawa natin. Pero manalangin tayo sa kanila, gabayan sila ng Allah, patnubayan sila ng Allah, at sila ay magbago mula sa paggawa ng kasamaan at ito ay papunta sa paggawa ng kabutihan. Wala pong imposible sa tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Siya may hawak sa ating mga puso. Kaya kapag ginabayan ng Allah ang isang tao, ay tinatawag na walang pwedeng magligaw sa kanya. At bilang panghuli bilang panghuli na napakadelikado ito nabanggit sa hadith na sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam na mankana lahu imra'atani famala ila ahadihima jaa yaumul qiyamati washq washqahu ma'il ito ay nabanggit sa hadith imam tirmidhi pakinggan niyo po ang hadith na ito sa mga kapatid natin na iwasan natin yung tinatawag na hindi pagiging makatarungan. Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sino man ang may dalawang asawa at hindi siya naging makatarungan sa isa sa kanila, hindi siya naging makatarungan isa sa kanila. Darating siya sa araw ng pagwukom at makikita siya ng napakaraming tao at malalaman ng maraming tao anong kasalanan niya. Bakit? Yung kalahati ng kanyang katawan ay hindi niya magalaw. Yung kalahati ng kanyang katawan ay na-paralyze. Kaya malalaman ng maraming lahat ng tao sa araw ng paghukom bilang parusa sa kanya sa kabilang buhay na siya ay hindi naging makatarungan sa kanyang mga asawa. Sino man ang may dalawang asawa at hindi siya naging makatarungan, ano yung pagiging makatarungan? Ibigay natin ang karapatan nila sa atin. Yung paggastos, paggastos sa kanila. Halimbawa, may dalawa. Hindi po yung, ang pinag-usapan dito, pagiging pantay. Iba po yung pagiging pantay at saka yung pagiging makatarungan. Ang pagiging makatarungan ay halimbawa may dalawang asawa ang isang tao. Dito sa unang asawa ay meron siyang sampung anak. Napakarami no. At dito sa isa ay isa lang ang anak niya. Magkaiba po ang kanilang pangangailangan. Hindi pwede na sahod mo ay ah, halimbawa 30,000 at 10,000 sa, dito, 10,000 dito. Dahil ang 10,000 maaaring hindi kaya sa tinatawag na sampung anak. At dito, isa lang ang anak. At nakadepende ito sa pangangailangan ng tao. Katulad yan ng anak natin. Meron tayong mga anak na maging makatarungan tayo sa kanila. Halimbawa, ang anak natin ay yung panganay ay binilihan natin ng kanyang sasakyan dahil kailangan niya sa kanyang tinatawag na hanap buhay. Ang anak natin na isa, binilihan natin ng kaniyang tinatawag na laptop o kaya yung kaniyang mga notebook dahil ito ang kailangan niya. Yung pinakahuli na anak natin, pinakapunso, ang kaniyang pangangailangan ay gatas. Hindi na kailangan ng sasakyan, hindi na kailangan. 'Yun ang tinatawag na ibigay natin ang kanilang karapatan. Ibigay natin ang kanilang karapatan. Ang kanilang karapatan ay yung tinatawag na ito ay nakadepende sa kanilang pangangailangan. At uh, gaya na natin na ang sabi ng mga ulama, maging pantay tayo sa paggastos sa kanila, sa kanilang yung tahanan nila, yung kanilang pananamit, yung kanilang pagkain, at yung panahon natin sa kanila, ay dapat lahat yan ay maging makatarungan tayo sa kanila. Yung pagmamahal, sinabi na Allah sa Banala Quran, doon sa pinakaunang aya, o nabanggit na kanina, na uh, sinabi na Allah subhanahu wa ta'ala, Walan tas ang ta'adilu bay nisa, walaw haras surto nisa, hinding-hindi kayo magiging makatarungan sa inyong mga asawa, sa inyong pagmamahal. So, dito po nagkakaiba. Ang lalaki, tulad, tulad ng mga anak natin, ha? dyan po, hindi po tayo, di, sabi ng Allah, hindi kayo magiging makatarungan sa kanila sa pagmamahal. Pero, magiging makatarungan pa rin tayo sa kanila sa pakikitungo at hindi pwede na ipakita natin sa isa sa asawa natin na ito ay mas mainam at ito ay hindi mas mainam dapat maging makatarungan tayo sa pakikitungo sa kanila. Pero sinabi na Allah na hindi tayo magiging makatarungan sa pagmamahal sa puso kasi tulad sa atin sa ating mga anak. Meron tayong tatlong anak o apat na anak. So itong panganay dahil uh, mas marami na itutulong sa atin, syempre mas nandun yung pagmamahal natin. Yung isa na pasaway ay hindi katulad nung uh, panganay natin na ito ay gumagawa ng mga bagay na ito ay kinalulugod natin at kinalulugod ng Allah Subhanahu wa taala. Pero hindi pa rin bawal pa rin, haram pa rin na ito, tayo ay hindi maging makatarungan sa kanila. Ibig sabihin, karapatan pa rin nila, napakainin natin sila, naparehas sila, at ganoon din yung pagbibigay natin ng, ng mga regalo sa kanila at yung pagpapakita natin ng pagmamahal sa kanila ay gawin natin. Pero sa puso, hindi natin kaya. Dahil normal po sa tao yan. Normal po sa tao yan na mag, sa magkakaiba po. Pero yung pagpapakita natin sa kanila, yung pakikitungo natin sa kanila, yung paggastos natin sa kanila, yung pananalita natin sa kanila, lahat ay dapat tayong maging makatarungan. Kaya sinabi ng Allah sa banal na Quran, pakinggan natin itong ayan, ha? sabi natin kanina, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا Kung tayo ay natatakot sa ating sarili, na mas maganda na maging matakotin kaysa dumating tayo sa kabilang buhay na itong kalahati ng ating katawan ay tinatawag na hindi natin magalaw. Bakit? Dahil hindi tayo naging makatarungan. Pero, gaya na sabi ko, sa mga kapatid natin na mga, mga kababaihan din, haram po na tinatawag na sabihin natin o hindi natin ito tanggapin dahil ito ay nasa relihiyon natin na pinahintulutan ng relihiyong Islam. Ganun din, kahit sa anong mga relihiyon, katulad ng relihiyong Kristyanismo, kung mababasa natin yung mga naunang mga tipan dahil nandiyan yan sa Biblia na yung mga nagtatanong uh, sa mga kababayan natin yan ay pinahintulutan nasa Quran yan ah, nasa Biblia yan sinabi mayroon pa nga sa isang Biblia na kapag ang, ang kapag ang isang babae sa lalaki ay may dalawang asawa ayun nandun yun na dapat uh, maging ma, yung mahal niya yung isa at yung isa ay hindi nandun yan sa Biblia na pinap, sinasabi rin yung tinatawag na paano kapakitunguhan nandun yan sa Biblia 'Yung pag-asawa ni Propeta Abraham, si Solomon, si David, lahat ng mga propeta sila ay nag-asawa ng marami. Pero sa relihiyong Islam ay nilagyan po siya ng rules. Meron po tayo tinatawag na pinahintulutan hanggang apat at kung ito ay yung maisabuhay natin, yung tinatawag na mga kondisyon. Kaya nga sinabi ng Allah na fa alla fawahida. Kung tayo, alam natin sa sarili natin sa pagsusuri natin na hindi natin kaya at hindi tayo magiging makatarungan sa kanila ay fawahida. Obligado sa atin na mag-asawa ng isa. Pero alhamdulillah, kung ang isang tao kaya niya at naging ano uh, makatarungan siya, alhamdulillah, magiging masaya ang dalawang pamilya sa pamagitan ng tulong ng Allah kapag siya ay naging makatarungan sa kanila. Kaya po, payo natin sa, sa ating sarili na bago tayo mag-asawa ng pangalawa, ay pakinggan muna natin ang nabanggit natin ng mga payo na ito upang hindi tayo magkasala. Bago tayo pumasok sa isang bagay na alam natin na ito ay uh, bagay na maaaring lahat. ka Kaya nga pag tayo ay mag-aatin ng exam, mga board exam, ano mga bagay niyan, tayo ay nag, nagfocus ng more than 2 months, 3 months, o 6 months tayo ay nagre-review. Bakit? Para tayo ay pumasa. So, bago tayo pumasok sa bagay na ito, dahil ito ay buhay ang pinag-usapan dito. Hindi hindi ito laro. So, bago tayo mag-asawa ng pangalawa, ay dapat ay mag-ate muna tayo ng tinatawag na uh, mag-review muna tayo. Aralin muna natin yung mga turo ng Islam at yung mga obligasyon natin. At una-una at pinakahuli, yung sarili natin ay tanungin natin ng maraming beses. At manalangin tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibigay sa atin yung pinakamabuti sa atin. Yung pinakamaganda na panalangin niya Allah kung makakabuti sa, at, sa akin ang bagay na ito, ay ibigay mo sa akin at padali mo sa akin. Pero kung hindi makakabuti sa akin at sa akin pamilya, ay sana ay ito ay uh, ah, kumbaga ay maliwanagan ako na matagap ko kung ano ang kagustuhan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sana po ay nakapagbigay tayo ng aral sa araw na ito. Uh, hindi po natin sinasabi na bawal mag-asawa. Hindi po. Ang pag-asawa sa Islam, gaya na napailwanag natin, ito po yung pinapahintulutan. Pero may mga kondisyon po na nilagay ng Islam na dapat natin isabuhay upang uh, maging maganda yung pamumuhay natin at kasama ng mga pamilya natin, yung asawa at yung mga anak natin. Uh, kung tanggapin natin at isabuhay natin ang turo ng Islam, Wallahi la'adhim, wala pang mas maganda sa turo ng relihiyong Islam. Ito po ay solusyon sa pamumuhay natin hang, mula noon hanggang sa kabil, hanggang sa pagdating ng kabula, kabilang buhay. Ang Islam po ang may solusyon sa lahat ng bagay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.